Nuko niya kay mama ko, sabi na Salia, makipag-chismisan niya yata, no ko rin ko. Nuko rin lakaya. Nadyo, o si mamaya kalwal tangin eh. Yung parang yung mago bro. Makipagmantan siya pala. Nakapagal mo rin. O si mamaya ka din ang oras ngayon eh. O tunay naman ni. Mana din ka pa panto nun, marano na ako. Ano tao mo rin nililuwan kahit tatangay pa yung anak mo? Balwit ang sakit labuntok din ng anak ko ngayon. Ulin mo pangatamad. Anak Kenneth. Ano buri na kanya? Nano buri mo. Kaya Nano ka buri mo mo. na kaya yan? Ma, kasi kaya syempre may stress na ako, kaya pa mag-aaral. Blambis ako mag-swimming, night Eh kami swimming. gagana ka anak. O sakto itang buri mo. Ay na. Ay na ano. Akakit na. La Casa Adela. Private resort and event place. Balo mo. Ibang dyan yung dara mo yan. Idarang Bells. Idarang Bells TV. Iyak yung Yan pala yung Mami Bell. Wow. Bells TV pala yung Bells TV Mikabandi. Mikabandi. So, bisa ka munta Kenneth. Chuta na Kenny eh. Papin, bisa ka Oo, lungaw. bisa ako. Kasi nung ka bisa lungaw, ken na ka mo. Ali, bisa ako mag-swimming, tara na. O, tara na. Kaya nini, lagwam. Pak niya kaya kalen mo. Lebe pa, Akakit niya. Akakit niya yan. Hawa sa ting natin. Akakit mo nga yan. Tara na mag-swimming, tano. Kaya katamo yan. Kaya katamo yan. Akakit mo yan. Akakit Yan, ke. sa ken, akakit mo yan. Akakit kaya ako Memory bulag. kaya katayan. Ayan, kaya katamo rin. Karin bisita. Karin bisita. Kini, magkahita mo. Bakit kaya mo simple kaya kapag ken birthday mo, ken di po nag-joke. Ay, hindi muna. Sakto. Kaya nakabagay. Pwede po ka? Siyempre makaninya pa yung dapat sarata yan pa kay Busnita. Lawin mo na. Sige, sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Ay, kasaling na! Magdi Bisa muna pa, ako. bisa pa. May isa pa. Magdi muna ako na eh. Oo, alipa. Lakaparan, hindi pa yung kayo. Ay, wapi. Kakakilingan yan. Wakaki kaya nga niya. Campbell's TV yan, yung La Casa Adela. Ay, po, no? Ay, wakas at pwede na ako lockdown. Kali, di ba nandun mapagal ka? Ah. Pwede ka mapagal ka? Oo. O, minum ko ba? Pwede minum ka. Ay, sobra naman. Mineral water ang dalang Kelly. Na, mineral water ang dalang Kelly. Pwede inuman. Kaka-amazing pula yan, o. Ano ay kulay sulo. Hindi mo ken mugawan. Ah, wakas ang tigbonggay pala yung dibu ko Mag-swimming na ka pa, banta, o, go. Ah, mulak pala na ng baro. Mag-swimsuit ka. Bakit niya kayo tayo doon? Awa. Ang dining area pwede mo. Ayan, o. Yung table, long Tinlang table. long table kuwal. Ay, wakas at. Yeah, din po. Yung pang-billiard, o. Ay, pwede ko mag-billiard kaya. Pwede ka, pwede. Nasa ko. Casa Adela. Welcome to La Casa Adela, ayan, o. Yapin yung swimming pool. Kasi ang tingnan ko, lang may pa yung swimming pool, pakin may pa, o. Ito tinawag alamaya kulay na siya. Tsaka malinis na yan, ka. Tingnan ko sila kayo nila papa. Yung pang kusina, ken pakin may pa yung kusina, wala yun. Magam. Dirty kitchen. Hawa, kasante. Brami excited na ako mag-dibu. Meron kasi masiglay. Lawin mo, nagkakasama mo, lawin mo pa. Ah! Nakakal mo pisita, Pero ako bibisita, che. O, punta na mo kasi masigla na po tayo dadamdaman na yan. Sige. O, mag-swimming na ka pa, banda mo na yan na. Sibig na ako na. Thank you. A few moments later. Hindi pa sakto naman, mo. At yung tamangan, Ken, pwede na lang yun. Yan, no? Hindi pa sakto rin tamangan na yan, no? Pwede darada rin kahit. Kaya katamang kahit. Kapag pangan content creators, Diyos ko, sobra naman. Kaya ka naman, Mura. Baka naman, padalan mo na ako ulit. Nakamura. Thank you, Babitas, Pagkipata. Baka naman. Thank you so much, Curtis Lechon. Baka naman. Well, you guys, nakagulo na pamilya ng bahay Kapampangan. Nakagulo lang, oh. Ay, tinatala yung mundo. Nagalakay niyo. Bapakilig. Yan yung napakilikaw. Magsaya, mag-Thanksgiving, mag-celebrate kay Milyari kaya kami. Sana po Lord maging kalakasan ng harap. Siyempre, may Kuya Bells, ngayon. Ano ang sasabi ko kaya mga Kuya Bel sa dito? Not sponsor. Oo nga, kumuha siya. Parang wala nang bukas, no, te? Panig tayo, kaya hindi. Ano yan?
Che, busog ka na, Che? Ay, busog na siya. Sir Louie. Ay, hindi pa siya. Sunshine and laughter, dancing all night. Smiles getting wider, dreams taking flight.